Hello guys, welcome sa OverThoughts episode 3. So ngayon, konting intro lang naman bago tayo magsimula dito sa episode na to. So, itong episode na to siguro saglit lang naman to, I guess mga 30 to 40 minutes at most, pero feeling ko mga 30 ganyan. So ayan, so medyo konti lang naman din yung itatakal natin ngayon. Konti lang kasi hindi ako masyado familiar sa topic na to. Malawak yung topic na pag-uusapan natin, which is democracy. So, marami nga tayong pwedeng pag-usapan dun. Pero yung i-focus natin ngayon is yung democratic process or yung election process. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. So, hindi tayo mag-focus sa mga political party, hindi tayo mag-focus sa structure or yung parang kung paano naka-structure yung government natin dito sa Pinas. Like yung executive, legislative, judiciary. Marami pa naman tayong time para pag-usapan yan. Pero hindi natin yung pag-uusapan ngayon episode. So, ayan. Hindi rin naman natin pag-uusapan yung system, like yung technicalities ng system, kung paano siya gumagana, kung paano gumagana yung batas, mga ganong klaseng bagay. Hindi naman natin yung masyadong pag-uusapan. Though, yun nga, medyo ito-touch upon natin siya, since yung pag-uusapan natin is yung election process. So, yung gusto ko naman sabihin is yun yung focus natin for this episode. So, yung goal natin ngayong episode is to maximize democracy sa electoral process. Ngayon, i-define naman natin tong mga to along the way, yung mga terms. Di tayo magiging masyadong technical, so don't worry about that. Don't worry about that. Kukuha lang natin yung general gist ng mga gantong concepts and terms. So, yun nga, as usual lang naman dito sa podcast na to. Okay, so let's get started now with part 1. Mga suliranin sa kasalukuyang demokratikong proseso. Okay, so alam naman natin, yung bansa natin ngayon is may democracy tayo. More specifically, isa tayong Democratic Republic. Yun nga, iiwasan muna natin yung pagiging technical sa mga terms natin. So, for the purposes of this podcast, so ano nga ba yung democracy? So, sa perspective na kung sino yung may hawak ng authority or kung sino yung may authority over sa isang state, yung democracy, ibig sabihin lang naman nun is yung authority or yung power ay nasa majority of the people. Yun lang naman. At least yun yung importanteng kailangan natin malaman para sa i-discuss natin. So, kunyari sa classroom, yung mga classroom elections natin para dun sa classroom officers dati, kung maalala nyo pa man yan. Di ba, nagboboto-boto tayo. Tapos kung sino may pinakamaraming boto, yun yung majority. Yun yung mananalo. And ano yung mangyayari sa iba? Yung mga hindi nagboto sa taong yun. Okay. So ngayon, sa nature ng democracy itself, meron tayong isang majority. Tapos meron tayong mga minority. Plural. So marami tayong minority. So ngayon yung ibig sabihin lang naman yan is, iba-iba kasi yung mga pinipili natin. So, sa context ng elections, iba-iba yung mga binoboto ng mga tao. So, merong isang majority na sa kanya yung karamihan ng mga boto. Tapos, meron ding yung mga ibang tumakbo, meron din naman nagboto sa kanila. Kaso, mas konti kaysa sa majority. Yun lang naman yun. Ayoko na maging redundant dito. Yun lang naman yung point ko. So, dahil sa nature ng democracy, nagkakaroon ng maraming minority tapos yung isang majority, meron tayong different sets of values or different sets ng principles, mga prinsipyo. So, ano yung ibig sabihin ko dito? Ngayon, yung ibig sabihin ko dito is dahil iba yung pinili mo,
iba yung preferences, iba yung reasoning para sa pagpili mo sa specific na tao na yun sa context ng election. So, pwede pa naman natin to gawing mas abstract. So, different sets of principles kasi iba-iba yung pinaglalaban ng mga tumatakbo. And yung majority, well, yun yung mas marami may gusto or mas marami yung nag-a-adhere sa prinsipyo ng tumatakbo na may majority ng votes. So, kunyari, yung isa pinaglalaban, security para sa mga workers. Tapos yung isa naman, parang pinaglalaban niya is agricultural reform. So, mas marami, so let's say lang naman, hypothetically, mas marami nagboto para dun sa nagsasabi, yung pinaglalaban niya na mas importante or yung focus niya is yung welfare ng mga workers. So, ibig sabihin, yun nga, may different sets of principles tayo. So, dahil dun sa difference of principles, merong possibility na yung mga prinsipyo na yun ay magka-opposite. Or not necessarily opposite, pero contradicting. Okay. So, ayoko maging masyadong, ironically, ayoko masyadong maging political para sa podcast na to kasi baka may ma-trigger ako na nerves dyan sa inyo. So, gusto ko yun iwasan. So, gagamitin ko lang naman yung mga general terms and examples para sa mga to. So, kunyari sa contradicting principle. So, kunyari, yung isa, pinaglalaban niya is individuality, habang yung isa, yung pinaglalaban niya is communalism or yung collectivism. Siyempre, yung mga pinaglalaban nila, yung mga policies na kasama doon sa mga principles na yun, ay magkakaroon talaga ng contradiction yun. So, ayun, dahil sa different sets of principles, inevitably, somewhere along the line, magkakaroon tayo ng conflict. Okay. So, to summarize, yung nasabi ko so far, yung dala ng democracy is magkakaibang sets of principles kasi iba-iba yung pipiliin or iba-iba yung ina-adhere ng mga tao, ng mga prinsipyo, ng mga values. Tapos dahil doon, nagkakaroon tayo ng conflict. Ngayon, ito yung parang superficial, pessimistic view about democracy. And i-explore pa natin to deeper throughout the discussion. So, don't worry about that. Baka sinasabi nyo na sa likod ng isip nyo na hindi naman ganun totally yung democracy. So, pag-uusapan pa naman natin to. Okay. So, dahil sa conflict na yun, ngayon, dalhin natin siya sa contemporary and local context. Sa kung ano nangyayari ngayon dito sa bansa. Ngayon, sa panahon ngayon, meron ng mga technology, ganun. Karamihan na sa atin, lalo na sa middle class and sa upper class, ay nakakonect na tayo sa internet. And masasabi naman natin na karamihan sa mga lower class din ay may access sa mga television, ganun. Kahit na, di ko naman lahat, pero yung sinasabi ko is, over time, nagiging mas affordable na yung mass media technologies. Mas nagiging interconnected tayo as a community. Yun yung mga internet, yung nga, television, radio, mga computer natin, yung mga yun. Okay. So, punta ngayon tayo sa social media. So, ngayon yung nangyari sa social media, yun nga, nagiging mas interconnected tayo. Yung means of communication natin is naging faster than ever before. And dahil dun, nagkakaroon tayo ng sarili-sarili nating mga social bubble or mga niche. Dahil sa pagiging interconnected natin, mas marami tayong nakikilalang tao, mas marami tayong nakikilalang tao na katulad natin. So, yun yung inevitability ng social media. Sa dami-dami ng nakikilala natin araw-araw ng nakakasalamuhan natin, magkakaroon tayo ng mga groups ng mga like-minded individuals. So, isang madaling example off the top of my head, yung kunyari,
may sinusubaybayan ka na pinapanood mo. So, syempre, may mga ibang fans dyan, tapos parang may kisalamuha kayo, may kipag-usap kayo, and mag-e-engage kayo ng ganong klaseng usapan. Okay. So, sa pagdating natin sa politics, same din yung nangyayari. So, ngayon sa politics, yung nangyayari dyan is, yun nga, nagkakasama na yung mga same principles na nabanggit natin kanina. So, nagkakausap na sila more frequently, sinishare nila yung beliefs nila, and at the same time, nire-reinforce nila yung paniniwala nila sa isa't isa. So, nagkakaroon ng para mutual understanding and mutual reinforcement ng beliefs. So, ano yung sabihin ko dun? So, ngayon meron tayong tinatawag na confirmation bias. So, yung sinasabi ng confirmation bias is kapag daw meron bagong evidence sa isang bagay, kung tugma yun sa paniniwala mo in some shape, way, or form. So, parang, mare-reinforce yung paniniwala mo, mas magiging confident ka sa nararamdaman mo. So, according sa Google, yung meaning ng confirmation bias is the tendency to interpret new evidence as confirmation of one's existing beliefs or theories. So, magandang example, let's say sa political context, yung sa collectivism, kunyari, yun yung paniniwala ng social group mo sa social media. Yung importance ng community. So, let's say mayroon tayong bagong evidence. Let's say may balita na nagsasabi na dahil sa teamwork ng isang barangay, mas naging malinis yung lugar nila kasi sabay-sabay sila naglilinis. So, parang dahil dun, mas nare-reinforce yung paniniwala natin sa sarili natin na, oo nga, totoo yung paniniwala ko. So, yung evidence na yun, nagtitake form siya sa insight mula sa ibang nakakasalamuha mo within that social group. So, nandun ka na sa loob ng social group na yun, pare-parehas yung paniniwala nyo, more or less, and yung opinions nila, nava-validate yung opinions mo. And yung opinions mo, nava-validate yung opinions nila. So, yun lang naman yun. Ang dami kong pasikot-sikot, sorry. Okay. So, eto, pwede natin tawagin ito as a validation group. Validation group meaning yun nga, binavalidate nyo yung isa't isa. So, dahil dun, nagiging mas confident tayo. Mas convinced tayo sa paniniwala natin. And, therefore, yung natural outcome niya is, di ba nga nabanggit natin kanina, na dahil sa democracy, meron tayong maraming minority and may iisang majority. So, lahat sila, meron sila sari-sariling social group. Ngayon, dahil sa social media, parang na-amplify yung confidence natin sa paniniwala natin. Yun nga, dahil sa mga validation group. And dahil dun, sobrang paniniwala natin sa sarili nating paniniwala, kasi merong mga tao na nagva-validate sa opinion natin, ibig sabihin, may reason tayo para hindi maniwala sa opinion ng iba. So, yung ibig sabihin lang naman ito is, kung merong naiiba na opinion sa'yo, mas malaki yung tendency na parang mag-disagree ka sa kanila. So, mas malaki yung tendency na mag-disagree ka sa kanila kasi hindi niya na-validate yung opinion mo. And yun nga, dahil sa social media, dahil sa mga validation group, yun nga, parang dun ka na nasasanay na condition mo na yung sarili mo sa mindset na, ito yung tama. Okay. Yung extreme cases, nagkakaroon tayo ng antagonization.
or yung pag-iisip natin na hindi, mali yung iba. Or in other words, yung tribal mentality or yung pag-adhere natin sa sarili nating tribe or group. Yun yung tribal mentality. So, ngayon in other words, yung us versus them mindset. Merong us, merong tayo, at merong sila. Merong everyone else. Us versus them. So, in summary, democracy, nagkakaroon ng difference in principles dahil sa majority-minority na dynamic, dahil doon nagkakaroon ng conflict, and dahil sa social media, na-amplify yung conflict na yun dahil sa mga validation group na tumataas yung confidence natin, at dahil sa confirmation bias and sa tribal mentality, sa us versus them mentality, nagkakaroon ng antagonization sa isa't isa. Okay. So, yung nangyayari dito is nagiging mas isolated tayo sa isa't isa pagdating sa mga political ideologies. So, hindi lang to about sa ideologies actually, and i-explore pa natin yan. Okay. So, yung sunod, yung parang part 1.2 dito, mag-focus na tayo sa election process. So, kapag tumatakbo ka para sa gobyerno, yung para magkaroon ka ng position sa gobyerno through the election process, yung gusto mo is makuha mo yung majority of votes. Kasi yun yung ibig sabihin para manalo ka. So, to reiterate, yun nga yung pessimistic view on things. So, hindi naman yun yung iniisip ng lahat. Yun pa rin yung goal at the end of the day. Kasi kailangan mo ng mga boto. Okay. So, yung ganong klaseng thinking, nangyayari lang naman yun dahil nga talaga sa sistema ng democracy, which is yung majority wins. So, yung iniisip ng mga tumatakbo is how to win over the people. Paano mo makukuha yung tiwala nila? Paano mo makukuha yung boto nila? And yung sagot lang naman dun is kailangan mo makuha yung puso nila. Okay, so evident to, lalo na dito sa bansa natin, na hindi tayo masyado nagfo-focus sa mga platform. Instead, nagfo-focus tayo sa, yun nga, kapag nakukuha ba ng mga tumatakbo yung puso ng mga masa. Okay, so ito yung parang observation / yung superficial viewpoint ko, opinion ko about dito. So, marami pa namang pwedeng interpretation, marami pa namang ibang counter-argument about dun. Pero, yun nga, parang food for thought lang naman talaga lahat ng to. So, gusto ko lang yun i-remind every now and then. So, itong yung pagkukuha sa tiwala ng mga tao sa puso ng masa, masasabi natin na cultural thing din siya. And pwede natin siya i-explore sa ibang episode. Yung parang dynamics ng cultural values natin as a Filipino sa parang attitude natin towards politics. Actually, maganda siyang topic para sa future episode. So, yan. Tsaka na yan. Pero, siguro sinasabi nyo na Jack, parang sobrang babaw naman ng perspective na yan, di ba? Parang hindi naman lahat ng Pilipino na nadadala lang sa ganyang usapan sa pagka nanalo mo yung puso ng mga tao. Hindi lang naman ganun kababaw ng mga Pilipino. Siyempre, gusto rin natin malaman yung mga platform nila. Hindi naman talaga kailangan mag-focus sa pagkuha ng puso ng mga tao
kung maganda yung platform mo in the first place. Kasi kung maganda yung platform mo, makukuha mo na yung puso nila. Makukuha mo yung suporta nila. So, syempre, totoo nga naman yun. Pero meron isa tayong nakakalimutan na aspect ng election process. So, hindi talaga siya isang process, pero evident siya sa election period natin dito sa bansa or any state for that matter, which is yung propaganda. Okay. So, yung ibig sabihin ng propaganda according to Google is information, especially of a biased or misleading nature, used to promote or publicize a particular political cause or point of view. So, from the definition itself, biased siya sa isang point of view. So ngayon, ano yung importance or ano yung role ng propaganda dito sa demokratikong proseso ng ating bansa? Ano yung role niya sa election? So, syempre, yung propaganda is nadadala yan sa media. Yung media kasi may influence yan sa atin. May influence siya sa mga tao sa everyday life natin. Ngayon, anong media ba yung sinasabi ko? Hindi lang siya radyo, hindi lang siya internet, hindi lang siya television. Pati rin yan sa mga poster, sa mga billboard, sa mga kanta, yung mga jingle na ginagamit nila. Lahat ng yan, lahat ng nakikita mo, lahat ng naririnig mo, counted siya as media. And yung pangit kasi sa propaganda is depende lang siya sa resources ng tumatakbo. Ngayon, yun nga, meron tayong resource inequality pagdating dito. Bakit? Ngayon, sa lahat ng mga tumatakbo, meron naman silang budget para sa marketing campaign nila, para sa propaganda nila. Dun sa mga tumatakbo, hindi naman equal yung pera nila. Merong ibang mas mayaman, merong ibang mas mahirap. And by default, kung mas mayaman ka, mas marami kang resources para makagawa ng propaganda, and therefore mas malaki, mas malawak yung influence mo sa mga tao through the media. So ngayon yung nangyayari kasi sa propaganda is psychological siya. Psychological in a way na parang pumapasok siya sa individual mismo, sa individual na Pilipino. Ngayon, paano ito nangyayari? Ngayon, sa madaling salita, meron kasi tayong mga wants, meron din tayong mga needs, meron tayong mga gusto, meron tayong mga kailangan. Ngayon, alam naman natin yung pinagkaiba ng mga to. Yung isa, pwede tayo mabuhay na kahit wala yun. Yung isa, kailangan talaga natin yun para mabuhay. So ngayon, yung nangyayari sa propaganda is kino-communicate nila yung gusto nilang message in a way na kino-convince nila tayo na kung ano yung gusto natin, yun yung kailangan natin. So, let's say, gusto natin na bumaba yung taxes. Sasabihin nila yun in a way na yun yung kailangan natin. Yun yung kailangan mo. Specifically, personally, individually. Yun yung kailangan mo. Ngayon, yun yung sinasabi ko na pumapasok yung propaganda sa isip mo. Yun yung rhetoric ng mga tumatakbo sa elections. Ngayon yun nga, i-remind ko lang ulit na ito yung pessimistic view about elections. Hindi naman lahat ng tumatakbo ganito. Pero it is important to keep in mind na dahil nga sa sistema ng democracy, napupunta yung mga tao sa gantong ways of thinking. Kasi
kapag meron kang influence sa mga tao through propaganda, kapag nanalo mo yung puso nila through propaganda, kapag na-win over mo yung people, na-win over mo yung majority, mananalo ka sa sistema ng democracy. Okay. So ngayon, balik tayo dun sa rhetoric ng mga tao, ay ng mga tumatakbo sa democracy. So, yung nangyayari kasi dyan is dahil sa rhetoric nila, dahil sa charisma nila. Ngayon yung charisma, search ulit natin yung definition sa Google. Charisma is the compelling attractiveness or charm that can inspire devotion in others. Ngayon yun nga, lahat ng mga successful politicians, charismatic sila by default. Bakit? Kasi para manalo mo yung puso ng mga tao, kailangan mo maging charismatic. Kailangan mo maging attractive. Hindi in a physical way, pero in a ideological way. In a psychological way. So, yun nga, balik tayo sa sinabi ko kanina. Yung mga wants mo, gagawin nila yung needs para sa'yo. Kasi kung ganun, ibig sabihin, kailangan mo siyang iboto. Hindi sa gusto mo siyang iboto. Kailangan mo siyang iboto. Yun yung paraan para manalo mo yung puso ng mga tao. And nakukuha nila yun through their charisma, through their rhetoric, yung pagsasalita nila. Okay. So, isang stereotypical example nito is yung mga kapag nagpa-political campaign yung mga tao, yung mga tumatakbo, sabihin nila na, promise ko sa inyo na gagawin ko tong specific na bagay na to, na kabubuti mo to. And, yun nga, yung pagsasabi nila yun, in a subtle way, sasabihin nila na kailangan mo yun. So, yun nga, wants versus need. Want equal need. Yun yung nangyayari. Okay, so, yun nga, opinion ko lang naman lahat ng to. So, feel free to formulate your own opinion about this. So, side note lang. Nabuo ko lang naman to dahil sa mga observation ko. Lalo na sa recent presidential elections natin. So, alam niyo na naman siguro yung sinasabi ko. Ayun nga. Moving forward. So, ngayon, ibalik natin yung concept ng frameworks. So, sa previous episode ng podcast natin, sabi natin na yung frameworks is yung line of reasoning that can be perceived as true. So, ngayon kasi, sa mga tumatakbo na politician, syempre lahat naman ng sinasabi nila is totoo. Lahat naman ng principles nila ay totoo. So, balik tayo sa example natin kanina. Syempre maganda yung welfare ng mga workers. Syempre maganda rin yung mga agricultural reform para sa mga magsasaka. Okay. So, dahil na may equal and valid points sila, yung nagkakatalunan lang naman sila sa pag-persuade and pag-convince sa mga tao. Okay, so bakit ko to binanggit suddenly? So, sinabi ko ulit yung sa framework kasi dun talaga nagkakatalo yung mga tumatakbo. Yung kailangan lang naman gawin ng tumatakbo is makuha yung puso ng mga tao, ng majority. Okay, so move on tayo. So, medyo backtrack tayo dun sa psychological aspect ng propaganda. Ngayon, side note lang ulit, na-realize ko na parang sobrang intellectual ng tone ng boses ko at the moment. So, yung disclaimer lang, wala akong background sa psychology. So, own observations ko lang to. Napatulala lang ako yan. Sinasabi ko na, anong sinasabi mo, check.
Okay, so balik tayo. So ngayon, backtrack tayo dun sa psychological aspect ng propaganda. So yung nangyayari kasi dun is yung pag-identify natin as an individual. Yung pag-identify natin sa tumatakbo mismo. Ang ingay na nasa messenger, wait lang. Okay, so ano yung ibig sabihin ko sa pag-identify natin sa kanila? Ngayon, yung nangyayari dito dahil sa propaganda nila, dahil sa charisma nila, dahil sa rhetoric nila, is na-align yung principles natin sa principles nila. So, nagkakaroon tayo ng personal connection sa kanila. Kasi nabavalidate ng tumatakbo yung mga paniniwala natin. So, dahil dun, in some way, nakikita natin yung sarili natin sa kanila. Kasi kapag nanalo sila, ibig sabihin nanalo rin yung mga prinsipyo mo. Okay, so medyo nakita mo na yung connection dun. So, in some way, sa weird personal level, nakita mo sa ina-admire mo na political figure yung sarili mo. Nakita mo sa ina-admire mo na political figure yung personal beliefs, yung personal values mo. So, let's say, kunyari, yung pagsuporta dun kay Mayor si Vico Soto. So, nagugustuhan natin si Vico dahil sa, yun nga, yung parang altruistic na actions, na decisions niya. So, ibig sabihin nun, nakikita natin yung sarili natin na yung values natin na gusto natin tumulong sa tao, nakikita natin yung value na yun sa kanya na ine-exhibit niya yung value na yun. So, yun yung ibig sabihin ko sa pag-identify natin sa mga political figure na tumatakbo. So, yun nga, broad general view lang yun. Okay. So, dun sa propaganda, sa lahat ng yun, sa lahat ng rhetoric, ng charisma, ng framework para mag-convince ng tao sa media influence, sa pag-identify, lahat ng yun, nakabundle up siya sa isang icon, sa isang symbol, sa isang representative. Ano yun? Yun yung tumatakbo mismo. Kung lahat ng yun nakabalot siya sa face, quote-unquote, ng tumatakbo. So, yun nga, para siyang symbol. So, kunyari, yung si Duterte, yung values niya ng conviction, ng order, yung mga yun, dati sa presidential elections. So, yung sa propaganda na yun, sa rhetoric niya, dun sa mga speeches niya, sa mga viewpoints niya, sa opinions niya about dun. So, yun yung lahat ng yun nakikita natin sa kanya mismo. So, ayun nga, hindi natin siya nakikita as tao lang. Pero at the same time, nakikita natin siya as a tao. Ngayon, ano yung ibig sabihin natin doon? Hindi natin siya nakikita as a tao lang kasi yun nga, nakikita natin siya as a collection ng mga paniniwala rin natin. Paniniwala natin na binavalidate niya through their rhetoric, through their charisma, through their, yun nga, yung sa propaganda nila, para manalo yung puso ng mga tao. So, yun nga, yung mga tumatakbo mismo, nakikita natin sila as human beings din kasi nagkakaroon nga ng personal connection. Nagkakaroon ng personal connection between the voter and the one they are voting. So, ano yung nga yung personal connection na yun? Yun nga yung nabanggit ko kanina, yung pag-identify natin sa kanila. And yung, so yun nga, dahil doon parang na-establish yung personal connection. Yun nga, kapag nagkaroon tayo ng empathy, so, nagko-connect na to sa maraming bagay. So, following the pessimistic perspective, sa pessimistic approach natin sa lahat ng to, dahil sa empathy na yun, nagkakaroon nga tayo ng parang confirmation bias. So, balikan natin yung napag-usapan natin kanina about sa validation group.
So parang the same themes, the same concept applies dun sa relationship natin, sa binoboto natin. So, dahil doon nagkakaroon din ng mga apologists. So, apologists is yung parang in a superficial, broad na sense, kapag nagkamali yung binoto mo, kapag may nagawang maling decision or something na hindi naka-align sa character na na-establish niya, na-establish through that propaganda, through that rhetoric, through that charisma, sasabihin natin na, hindi, tao lang din naman siya. Kasi parang yun nga, nagsisympathize tayo sa kanila, nag-empathize tayo sa kanila. So, dahil dun sa ganong reaction natin, nabablur yung lines between the political and the personal. Imbis na compartmentalized sila, imbis na magkahiwalay yung political life mo sa personal life mo, napagsasama sila dahil nga dun sa personal connection, sa pag-establish ng empathy. So, yun yung effect ng propaganda sa mga tao. Yun yung parang cost ng pag-win over the people sa pagkuha ng tiwala mo. In a literal sense, parang kinuha yung puso mo dahil dun. Kaya nabublur yung personal and yung political. So, taking that to the extreme, nagkakaroon ng fanaticism. Bakit? Kasi parang nakatie into na yung identity ng individual dun sa identity ng yung politician. So ngayon, iisa na lang. Parang nasusuot mo yung shoes ng binoto mo. Kasi parang naging salamin na lang. Parang nagre-reflect siya sa'yo. Basta nagkakaroon ng reflection. Okay, so ano yung gusto ko sabihin doon? Yung gusto ko sabihin doon is kapag ka parang naa-atake yung political figure na yun, feeling mo naa-atake ka rin. Dahil naa-atake rin yung personal principles mo. Kasi kapag na-atake siya, which is yung embodiment ng principles mo, na-atake ka personally. Yun yung consequence ng pagbablur ng lines between the political and the personal. Next is yung to the extreme palalo ng fanaticism. Nagkakaroon tayo ng cult following. Itong cult following na to, para siyang kapag pinagsama mo yung fanaticism and yung mob mentality. Mob mentality kasi majority. Kapag umabot na sa gantong level yung political figure na yun, most likely marami na siyang na-convince, marami na siyang na-persuade dahil dun sa propaganda niya. So yung pagsabi ko pala ng propaganda, parang broad sense yung parang pag-treat ko sa word na yun. Like, i-include ko rin dun yung marketing campaigns niya in general, like yung mga public na statements niya, mga ganun. So, yun nga, nagkakaroon ng cult following. So, tumataas yung antas ng political figure na yun. Para siyang nagiging idol na parang celebrity. Parang nagiging ganun siya. And yun nga, dahil sa cult following, masasabi natin na yung pinaka-extreme sense is parang ina-idolize natin yung political figure na yun. And maraming cases na nangyayari to dito sa context ng Philippines. I will leave you to decide kung kailan yun nangyari at kung saan ang context. So, So, isa pang outcome ng empathy sa political figure is yung pang-aatake sa iba. So, balik tayo dun sa antagonization. So, yun nga, dahil sa social media, nagkakaroon ng mga validation group kung saan, dahil dun sa mga validation group na yun, mas lalo tayo naging confident sa mga principles natin. So, parang naging mas compact, mas tightly knit yung connections natin sa isa't isa. So, pagdating ng mga nangbabash sa political figure na ina-admire mo, i-antagonize mo sila,
kasi inaatake ka personally. So, ayun yung nangyayari dun. Or at least yun yung viewpoint ko sa nangyayari na yun. I-repeat ko ulit, wala naman akong background sa psychology, so wala akong alam sa mga ganyan, to be honest. Okay, so once na na-cover na natin yun, punta na tayo sa part 2. Mga mungkahi sa paglutas ng mga suliranin doon sa Kasalukuyang doon sa Kasalukuyang Demokratikong Proseso. Hindi na ako marunong magbasa. Okay. So, dito, sa gantong framework, doon sa, yun nga, parang sa mga mob mentality, ganun, nagkakaroon na, itong buong to is isa siyang culture din. Culture siya in a way na yung mga validation group, ganun, yung pag-a-antagonize sa ibang group, dun sa ibang minority doon sa democracy, minority versus minority versus minority versus minority, slot ng yan versus ng majority, basta parang nagkakaaway-away na lahat ng yan is, masasabi natin na culture siya. So dahil sa culture na yun, nagiging close-minded yung mga tao. Bakit close-minded? Kasi limitado sila, nililimit nila yung sarili nila. Bakit? Kasi yun nga, kapag nabablur na yung lines between the political and the personal, yung nangyayari dun is mahirap na lumabas dun sa validation group na yun. Bakit? Kasi gusto natin na na-validate yung paniniwala natin. Mahirap pag na-challenge yung mga paniniwala natin. And mas gusto natin, mas likely tayo na mag-accept dun sa pinaniniwalaan na natin beforehand. So, ayun yung ibig sabihin ko pag sinabi ko nagkakaroon tayo ng culture of close-mindedness. So, ngayon yung sagot dito is a cultural reformation. Yung pagpopromote ng value ng open-mindedness and yung value ng skepticism. So, kung naalala nyo yung sinabi ko dun sa episode 1, importante yung skepticism dahil sa yung parang summary ng pagkasabi ko doon is importante mag-isip para sa sarili mo. So, ayan. Dapat maging willing yung tao na mag-take in ng iba't ibang perspective. So, ayan. So, moving forward, kailangan natin i-revisit yung Hegelian dialectic, which is para sa purposes ng discussion na to. Yung thesis, antithesis, tapos yung synthesis. So, parang yung pinaglalaban mo, yung counter-argument, or yung kabaliktaran ng pinaglalaban mo, tapos yung parang middle ground nilang dalawa, or yung resolution dun sa contradictions na yun. Okay. So, ngayon, ito, yung ipopropose kong parang system or sagot para mawala yung suliranin, yung problema ng election process, yung democratic process ng election. So, ano ba yung problema? Ulit, ano nga ba yung problema? So, marami naman tayo na nabanggit na problema kanina. So, isa na dun is yung pag-blur ng lines between the political and the personal. Isa na rin dun yung parang pagiging disingenuous ng mga tumatakbo na politician, since yung main objective nila at the end of the day is to win over the people. Okay. So, yun. Isa pa yung problema na us versus them mentality, ganun. Marami akong nabanggit na problema kanina, to be honest. Yun yung purpose ng part 1 ng video na to. Okay. So, punta tayo sa debate. To simplify, yung debate lang naman is parang dalawang opposing sides, parang pros versus cons, mga ganun, basta dalawang side na opposing. Tapos parang yung pinaglalaban nila doon is not necessarily yung evidence, like yung mga data, pero more on the logic or yung flow ng arguments nila. So, kailangan din nila ma-convince yung mga tao. Okay. So, meron naman tayong mga
nga, dati meron tayong presidential debate, di ba? Meron tayong mga debate sa election period kung saan pinaglalaban ng mga political figure yung pinaglalaban nila, yung mga paniniwala nila. So, ayun. Kung sino yung mas convincing, yun yung mas makaka-convince ng mga tao. So, sorry ang redundant ng mga words ko. Visit. Okay. So, parang iti-tweak natin yung gantong system. So, dun sa debate, parang gagawin natin siyang mas technical. Gagawin natin importante yung mga evidences nila. So, okay, side note. So, pumunta kasi kami sa isang debate workshop dun sa school namin. Tapos sinabi dun na hindi talaga importante yung evidence, yung empirical evidence, yung mga data, yung mga numero. Hindi siya importante sa pinaglalaban mo. Bakit? Kasi ganito yun. Let's say si debater 1, sabi niya na according to statistics, 20% ng chu-chu-chu is chu-chu-chu. Sabi naman ni debater 2, hindi false information yan. Hindi yan 20% boy. 30% yan. So ngayon, ikaw, yung nakikinig sa debate na to, kailangan natin tanungin, relevant ba yung information na yun? Ano yung pinakaiba ng 20% sa 30%? Ngayon, hindi naman yun talaga totoo. Yung importante is kung ano yung ibig sabihin, ano yung implications ng data na yun. Okay, so balik tayo. Yung sa pag-tweak natin, kailangan importante na yung gantong empirical evidence, yung gantong data, yung mga exact numbers. Importante na siya. Bakit? Kasi yung ipaglalaban nila dito is yung mga policies na gusto nila. So, focus na tayo sa platform kaysa sa kanila mismo, kaysa sa mga icon, which is yung political figure. Hindi tayo nakafocus sa tao, nakafocus tayo sa policies. Yun yung important difference ng pinopropose ko ngayon na system. So, na-inspire ako dito dahil sa research panel. So, ano ngayon meron sa research panel? Ngayon sa research panel, di ba yung ginagawa natin nun is pinaglalaban natin yung research natin. And bawat evidence, bawat support sa pinaglalaban mo, importante yun. Kasi kung hindi yun totoo, kung hindi totoo yung evidence mo, para siyang house of cards na mawala lang lahat. Pabagsak lang lahat simultaneously. Kasi, yun nga, para maging maganda yung research mo, kailangan maganda yung evidence mo. Which is dapat naka-back up sa accurate, reliable information. So, palitan lang natin yung research, gawin nating policy. Or, in other words, yung policies dun sa mga platform na pinaglalaban ng mga political figure na mga tumatakbo, kailangan meron silang research na nagbaback up sa mga policy na pinaglalaban nila. Okay. So, na-inspire din ako dahil sa Delphi method. Forecasting method siya sa business. And yung gist lang naman nun is yung pag-refine ng isang forecast. In this case, yung policy, yung pagre-refine niya, pagiging paganda ng paganda, yun yung purpose ng gantong yung debate process na sinasabi ko ngayon. Ngayon, ano yung ibig sabihin ko sa pag-refine? So, yung sa pag-refine, kasi let's say, dito sa gantong system, yung mga tumatakbo na dun sa elections, meron silang mga proposal, let's say. So, itong mga proposal na ito, isa siyang set of policies about sa pinaglalaban nila. So, itong mga policy na to, yun yung parang to compare, yun yung sinasabi ng mga tumatakbo kapag promise ko, ito yung mangyayari. So, ngayon, yung ginagawa lang naman natin dito is binabackupan natin yung promise na yun. So, ano yung implications kapag ginawa mo yung ganito? Ano yung financial backing nito ng mga project na gusto mong gawin? Ano yung ibig sabihin para sa ibang project kung ito yung focus mo? Anong mangyayari dun sa mga hindi mo na-focus na aspect? So, mga ganong klaseng tanong. So, yun nga. Dapat nakabase sa research yung mga pinagsasabi nila.
So, hindi lang to tungkol sa pinaglalaban, dapat marunong sila ipaglaban yung mga pinagsasabi nila. Dapat marunong sila sa pag-defend ng mga yun. So, isipin lang natin na isa itong malaking research defense. Yun yung gusto lang talaga mangyari sa government natin, to be honest, para doon maging mas maganda. Okay, so balikan natin. So, dun sa concept ng pag-refine. So, yung ibig sabihin ko kasi dun is, bale yung system niyan. Bale, di ba merong tatakbo, tapos merong mga ibang tatakbo rin, syempre. So, sa lahat ng mga tatakbo na mga yan, anonymous sila. So, hindi nila kilala yung isa't isa. Yung alam lang natin is yung mga proposal nila. Ngayon mamaya i-explain ko kung bakit importante na maging anonymous sila. Pero, for now, let's say na anonymous sila. So, dito sa system na to, meron silang isasubmit na proposal. Meron ding isasubmit na proposal yung mga iba. So, ngayon meron tayong collection ng mga proposal galing dun sa mga tumatakbo na politician. So, ngayon, after nila makuha yung mga ibang submission, yung tatakbo is i-review yung mga proposal dun sa mga kalaban nila, yung mga opposing na political figure. So ngayon, pagka i-review nila yun, i-criticize nila yung mga policies nila ng mga kalaban niya. So ngayon, kunyari ikaw, so nag-submit ka ng sarili mong proposal. So once na na-submit mo yun, makukuha mo yung proposal ng iba. Titingnan mo siya, i-review mo, i-criticize mo, i-list mo lahat ng flaws. Mali yung project mo kasi kulang yung budget mo. Siyempre, sasabihin mo kung bakit. So, in a way, parang meron kang counter-research sa research nila. Counter-argument sa argument nila. So, parang ganyan yung nangyayari. Ngayon, once na natapos yung process na yun, yung pag-list ng criticisms, mababalik yun sa kung kanino man yung proposal na yun. So, bale, di ba, nabigay mo na yung proposal mo, tapos mababalik sa yung proposal na yun sa isang mahabang list ng criticism, lahat ng mga nakita nilang flaw doon sa proposal mo. Tapos, yung magiging trabaho ngayon is i-refine mo yung proposal mo. To-take into account mo lahat ng mga sinabi nilang mga flaws, consider mo yun lahat, tapos i-refine mo yung proposal na yun into the best proposal it can be. Yun yung pinaka-gist ng system na sinasabi ko. Wala naman tong technicalities. Kasi parang binabata ko lang naman yung gantong idea, yung gantong system. So ngayon, itong mga research na to, yung technical aspect ng research sa mga proposal nila is under scrutiny siya. Under scrutiny meaning pwede siyang ma-review ng mga professional na researcher, lahat ng mga professional. So ngayon dito, importante na yung role ng mga professionals, ng mga academics. Importante na yung role nila. Bakit? Kailangan maging scientific itong mga to. Scientific hindi ibig sabihin puro science, chuchu. Ibig sabihin rigorous siya. Ibig sabihin yung mga proposal nila is hindi siya flimsy. Flimsy in a way na unreliable yung mga sources mo ng information, na inaccurate pala yung mga pinagsasabi mo, yung mga gantong klaseng bagay. So ngayon nagkakaroon tayo ng culture na pinopromote natin yung scientific method. So yung scientific method, yung ibig sabihin ko dito is yung hindi lang tayo basta-basta nagme-make ng conclusions. Syempre, kailangan natin ng backing. Meron tayong backing ng experimentation. So, yung mga hypothesis, natin, mga ganto-ganyan. So, nakuha mo naman yung gist ng gusto kong sabihin. Di ba? So, ayun nga. Parang nabibigyan ng halaga yung role ng mga academics sa lahat ng to. So, ngayon, isa pang mahalagang aspect ng system na to. Kasi baka iniisip mo na, uy Jack, di ba parang masyadong oligarchy yung dating ng sinasabi mo ngayon at the moment? Oligarchy na parang
iilan lang talaga yung mga gumagalaw na piyesa. Yung mga tumatakbo lang, yung mga researcher, yung mga nagja-judge dun sa research nila, titingnan kung tama yung mga ganong klaseng bagay. Ano yung, nasan yung democratic part dito, men? Nasan yung democratic part dito? So ngayon, ito yung democratic part. So yung importante dito is yung mass communication. Kasi sa lahat ng to, sa buong proseso na to, makikita siya ng lahat ng tao. Makikita siya publicly. Transparent siya. 100%. Bawat word, bawat tuldok, makikita siya. So, ibig sabihin, yung mga pinaglalaban ng mga tao, makikita mo. Tapos, yun nga, parang nabanggit natin kanina na anonymous sila. So, nawawala yung relevance ng charisma nila. Nawawalan yung relevance ng sila mismo as a tao, as an individual. So, ngayon, parang yun nga, nagkakaroon na ng distance between the political and the personal. So, ngayon, bakit siya importante? Kasi, makikita mo siya in an unbiased way. So, makikita mo na, parang tama yung parang gusto ko tong proposal na yung mga policies na sinasabi niya. Parang gusto ko yung pinaglalaban niya dito. Tapos yun pala, galing siya dun sa political party na ayaw mo. So, plot twist. Diba? Kasi ganito yun. Once na malaman mo kung kanino yun, once na makita mo na, dun pala yung galing dun sa ayaw kong political party. So, yun nga, nagkakaroon ka na ng yung mindset na ina-antagonize mo sila. So, nagiging close-minded ka. So, yun yung gusto nating palitan sa gatong system. Okay. So, ano yung ibig sabihin ko sa importance ng mass communication? So, important siya kasi kailangan mo maging effective communicators. Bakit? So, hindi naman ibig sabihin na transparent na yung research maiintindihan na yun ng mga tao. Hindi naman yung ganun kasimple. Hindi naman lahat maiintindihan yung research mo. Ngayon, kasi ganito yun. Isa akong konting side note lang. Parang yung org ko is yung sa parang math and science org namin dun sa school namin. Tapos, sinestress ng moderator namin na importante yung scientific communication sa panahon ngayon. Bakit? Kasi wala naman talagang makikinig sa data kung hindi nila yun naiintindihan. Kailangan meron tayong responsibility, yung mga nakakaintindi, na i-translate yun sa mas madaling salita para maintindihan ng mas nakakarami. Yun yung purpose ng scientific communication. Yun yung purpose ng mga scientists. Kailangan marunong din sila mag-communicate ng mga gusto nilang sabihin. Yung mga importanteng sabihin. So, ayun. So, palitan lang natin yun sa context ng politics. So, importante maging magandang communicators yung mga political figures sa pag-translate ng sa mga backed up policies nila, mga backed up by research. Kailangan ma-translate nila yun into a more digestible manner. Ngayon, baka iniisip mo na, di ba yun nga yung pinaka-purpose ng propaganda is para ma-convince sila? So, yun nga, effective communicators naman sila dati pa eh. Paano nila nanalo yung puso ng mga tao? Ngayon, hindi naman yung ibig sabihin ko. Not necessarily yung goal mo is to win them. Kasi yun nga, kailangan mo, yung important dito is yun nga, anonymous sila. Hindi nila kilala kung sino ka. So, kailangan, yung magdadala lang talaga sa'yo dito is yung pag-communicate mo doon sa mga policy na gusto mong ipaglaban. So, yun nga, kailangan mo i-translate yung research mo. Sabi mo, dahil dito, ganito yung gusto kong gawin. Tsaka mo palang mako-convince yung mga tao doon sa ganun. Okay. So, bale yun nga, pag-communicate ng ideas, ng platform, ng data. So, yeah. Okay. So, ano nga, yung balik tayo dun sa anonymity. Ay, hindi, wait, meron pa pala. So,
para maging democratic process talaga tayo, parang naisip ko rin sa gantong system, parang pwede rin magbato kahit sino ng ideas dito sa gantong process, yung parang pag-refine ng mga bagay-bagay ganun. So parang pwede rin natin i-criticize, like merong for the public, since yun nga, transparent yung nakikita natin. So pwede natin ma-criticize then yung mga proposal ng mga tumatakbo. So let's say napasa na nila yung mga proposal nila para sa mga policy nila. Pwede natin i-criticize yun. Pwede ma-criticize ng buong bansa. Yun. Hindi lang sila. Hindi lang yung mga researcher. Ayun yung democratic part dun. Kasi parang once na nakuha nila lahat ng input, i-refine nila yun. And kung sino may pinaka magandang pag-refine, kung sino yung na-consider lahat ng viewpoints, sila yung sila yung makakakuha ng support. Kasi hindi nila kinuha yung majority. Kinuha nila yung pangkalahatan. Yun yung importante dito sa system na to, is makonsider lahat, hindi lang yung majority. So ngayon, dun yung sa anonymity, yung important na hindi sila kilala in the first place, kasi nawawala yung relevance ng charisma nila and tumataas yung relevance ng pinaglalaban nila, yung mga platform nila. So hindi tayo nakafocus sa politician mismo, focus tayo sa policies, which I think yun naman talaga dapat yung nangyayari sa una pa lang. So yun nga, parang personal take ko lang naman lahat ng to, so don't worry about it. Okay, so about sa technicalities ng ng system na to, like yung timetable, gano'ng katagal ito mangyayari, yung buong proseso na to, ay hindi ko alam. Wala sa akin yung sagot dyan. Nagbabato lang ako ng ideas, nagbabato lang ako ng mga proposal about sa ganitong system. And sa tingin ko, ito yung parang sagot sa mga problem na nakikita ko sa democracy ngayon, sa election process natin. Kasi parang yun nga, nananalo lang yung mga politician kapag nanalo mo yung puso ng mga Pilipino, and maraming paraan para manalo yung puso ng mga Pilipino. So, nakikita naman natin yan. Huwag tayo maglakad sa technicalities ng system na to. So, let's say like, paano kung similar yung mga policies at the end of the day? Kasi yun nga, nag-refine. What if maging similar? Ewan ko kung ano yung mangyayari din. Isa pa is, paano kapag may disadvantage? Kasi parang yung ibang tumatakbo nga walang resources, kasi hindi lang naman important yung resources sa propaganda, pero magagamit din yung resources sa paggawa ng mga research na to para dun sa mga policies na gagawin. So let's say yung isang tumatakbo is marami siyang budget, so marami siyang pwedeng ma-conduct na research para dun sa gusto niyang maano na policies, pero yung isa parang hindi financially able para ma-back up yung claims niya dun sa mga policy niya, kasi hindi niya yun ma-prove through research, kasi kailangan din ng budget para sa research. So ayun, parang nagre-reflect din siya in a way sa education system natin, diba? Kasi parang yun nga, parang nasa quantity na yan ng kung ilan yung capable sa mga ganyang klaseng research. So, sabog na yung mga sinasabi ko. So, yun, food for thought lang naman lahat ng to. Yung gusto ko lang ipaglaban dito is, hindi pa naman perfect yung system na to, pero ito yung, sa tingin ko, importante to kasi, yun nga, kailangan natin malutas yung mga problema na to, kasi kapag once na hindi magawin nating distinct yung political and yung personal discourse, so maraming benefits yan. So ayun, parang mawawalan yung mga away-away kasi nagkakapersonalan na and magiging open-minded lahat at the end of the day.
and magiging skeptic lahat, which is maganda rin yun. Magandang plus yun. Kapag skeptic yung mga tao, ibig sabihin hindi sila nauuto na madali. So, ayun. Okay. So, ending yung conclusion natin. So, ito yung itatanong ko. Ano yung pumipigil sa atin para magkaroon ng yung impartial na system? Kasi medyo biased nga yung inherently biased yung system ng democracy kasi parang majority versus minority versus lahat ng mga tao. So yun, parang ikipag-compete lang sila para sa kung ano nga ba yung gusto ng majority, ano yung kailangan ng majority. So, ano yung pumipigil sa atin para magkaroon ng mas magandang system, mas impartial na system kaysa doon? So, ano yung pumipigil sa atin para sa pag-maximize ng democracy, pag-maximize ng freedom, ng, kasi, yeah. Anyways, mag-leave naman ako ng mga resources dyan sa ilalim kung gusto niya. Kasi meron ding tinatawag na tawag dun yung tyranny of the masses. Parang yun talaga yung masama, yun yung masama kapag nagkaroon ng quote-unquote majority. So, ayun. Tapos, eto, necessary ba kung ano yung meron tayo ngayon? Like, eto ba talaga yung kailangan natin, yung gantong sistema, yung gantong nangyayari sa political climate natin ngayon? Kailangan ba talaga natin to or meron bang mas magandang alternative? Yan, mga importanteng tanong yan. In a cultural level, so parang, ito na ba talaga yung parang way of life natin? Parang kasi dito na tayo nasanay, parang ganun. So, ayun nga, ano yung implication nun sa atin as a Filipino? So, parang in other words, yung gusto ko itanong is, meron bang mga anti-democratic forces? Meron bang pumipigil sa atin para ma-suppress yung powers ng people as a whole, hindi lang yung majority? So, ayun, something to think about. Sorry, ang sabog ng lahat ng terms ko, ang sabog ng lahat ng mga dinadakdak ko. Ewan ko ba, to be honest, pangit ng video na to. Siguro napangitan. Ayun. Thank you for listening and look forward to the next episode. Bye-bye.